Marami na kaming napuntaan na lamay ng mga kaibigan ko. Simula siguro sa pagmulat ng mata ko nakalamay na ako. Kasi ang mga tao dito sa amin, pag may lamayan, sus! Talagang dudumugin dahil sa pustahan ng baraha at madyong. Pero itong pupuntahan namin ngayon ay kakaiba at medyo nakakatakot. Paano ba naman kasi sabi nila ay may lahi daw aswang ang namatay na paglalamayan namin ngayong gabi. Tol, talagang pupunta ba tayo sa lamin ni Aling Rosita? Oo, bakit naman? Takot ka, no? Diba sabi nila may lahi daw yung aswang? E paano siya na-digs? Siguro, nakalimutan huminga. Buing. Baka may pinasahan na ng pagkaaswang niya. Di ba ganun daw yun? Mamatay lang ang isang aswang pag meron na tong nasalinan ng pagkaaswang niya. Di ba ganun yun? Oo, kaya pinugot ulo, di ba? Sira ka talaga, Max. Nakarating na sila sa lamay at nakita nilang konti lang talaga ang mga taong pumunta rito. Natatakot ata sila sa kanilang paglalamayan. Ang mga kamag-anak ay nagsiuwian na rin sa takot na baka sila masalinan ng karamdamang walang kamatayan. Tol, tayo na lang ata tao dito ah. Oo nga, no? Nagsiuwian naman yung iba. Bakit kaya? Ayaw nyo nun? Tayo na lang? Oh, chibog na lang tayo. Shh! Ayaw to. Bakit naman, tol? Ang sarap nito, oh. Mainit-init pa yung patis sa kachamada. Hoy, wag tol. Baka nandyan yung binhi. Ha? Ano? Ano sinasabi mo? Anong bini? Quack, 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 quack. Nabitawan tuloy ni Max ang pagkain niya. Asabay tawa sa kanyang mga kaibigan. Pinalipas na lang nila ang kanilang pagkagutom kahit ang sasarap ng mga nakahanda na pagkain sa kanilang pinuntahan. Tungis na lang tayo, tol. May pa. Sige, alright. Naglaro na lang tuloy sila ng baraha, papalipas oras, at para na din pambawala sa kaboringan. Pero maya-maya, inantok na rin sila. Ayaw naman kasi nilang uminom ng kapeng nakahain doon sa lamesa. Nakakaantok naman, tol. Bili muna ako ng soft drink sa snacks. Tol, sama ka, tol. Uy, bumalik kayo agad ah. Baka gumising to si Aling ano. Hoy, tol, huwag ka namang magbiro ng ganyan. Hindi nga. Nung umalis na yung iba nilang kasamahan, naisipan naman nitong si Max na sumilip sa kabaong. Nakita niya ang larawan ni Aling Rosita at inisip niya na may edad na pala itong si Aling Rosita, no? Pero mukhang bata pa siya sa litrato. Siguro nung katalagahan pa niya ito kinuha kaya ganun. Ngunit, pagkatingin niya sa nakalatay na bangkay sa loob ng kabaong, kamukhang kamukha ito sa litrato. Napamangha na lang siya rito at binasa ang mga nakalagay na pangalan sa ribon na sinulat sa may takip ng ataol. Nang malingat siya sa gilid ng kabaong, nagtaka siya. Bakit parang nakaangat yung takip dito? Inisip naman niya na baka ba inayos doon sa loob, kaya to nakaangat. Pero, nung malingat siya sa bangkay, nakadilat ang mga mata nito. Nakita ng kaibigan niya ang isinisiradong ataol. Oh my God! O, tol, bakit na sinasarado yung kabaong ni Aling? Nagulat ang dalawa sa pagkatok ng bangkay na pinaglalamayan nila sa kabaong dito. Tol, anong ginawa mo? Bakit ako? Kaya ako nga sinarado kasi tumingin siya sa akin. At nung nakabalik na ang dalawa sa kanilang kasamahan,
Narinig din nila ang katok na nangingibabaw dahil sa katahimikan ng kapaligiran. Tol, ano yun? Saan galing yun? Galing yun na sa kabaong. Ang papalakas na katok nito na umaangat na ang takip ng kinalalagyan ng bangkay. Nagpatay-sindi pa ang mga ilaw na lalo nilang kinatakot. Tinaganan nila ng upuan ng takip na kataol at lumayo rito. Hindi nila alam kung anong gagawin dahil nanginilabot na ang kanilang mga damdamin. Paano pa naman ito mabubuhay Inimbalsa mo na ang bangkay na nakaratay sa loob ng kabaong. Nasipuntahan na rin ang iba nilang kapitbahay na nakarinig sa ingay na nanggagaling doon sa lamayan. At narinig din nila ang katok na lumalakas habang tumatagal. Ay, mga dada. Bakit niyo pinatungan ng upuan yung kabaong Nela Rosita? Mga walang magawa ay... Buksan niyo, hindi ako makahinga. Diyos ko, ano yun? Papalakas ang kalabog na nanggagaling sa kabaong kinilalagyan ng katawan ni Aling Rosita. Umaalog ito nang di malaman kung gaano kalakas ang nasa loob, na para bang magaan ang kabaong, pero sa pagkakaalam nila, solid na kahoy ang gawa nito at sadyang mabigat. Buksan niyo, mga pasluba! Buksan niyo! Ang nakakakilabot na iyaw na galing dito. Doon na sila nagpasya na dalian ng makapal na lubid ang kabaong ni Aling Rosita. Nagdala na rin ng martilyo at pako ang ibang kapitbahay. Habang tinatalian at pinapako ang kabaong, ay may parang langis na itim na lumalabas dito. Doon na sila nangilabot ng husto. Saan ba naman manggagaling ang ganong karaming langis? Tinawagan nila ang mga kamag-anak ni Aling Rosita at dali-dali naman nagsidatingan ang mga ito. Nagpasya sila na ipakremit nilang labi dahil kung ililibing lang nila ito, sigurado makakawala ang malakas na nilalang na pumapaloob rito.